PhilHealth, nandito na ang programang Alagang PhilHealth. Magbibigay linaw sa inyong mga tanong kasama ang PhilHealth Regional Office Number 5. Mapapakinggan alas 10 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Ngayon, nandito na ang inyong mga anchorman. Hello. Ayun na naman, nakita ko na naman. Hello, good morning, Sir Pio. Para magandang signal ngayon, ha? Sinasabi ko. Oh. Ano? Ano sa signal? Kung gusto Sir Pio ang signal natin ngayon. Para magandang signal ngayon. Ay, hindi ako po maganda. Walang iyak. Buisit. Alam mo, Sir Pio, mabilis ka, mas mabilis ako. Ada? Good morning, Ma'am Gigi. Good morning. Yes, good morning, Sir Pio. Lahat ng kasama natin dyan sa DCGB. And of course, lahat ng nanonood at nakikinig sa Alagang PhilHealth. Magandang umaga po sa inyo lahat. Uy, grabe pala ang kwan ngayon ng dengue, 73% yung itinaas ng numero ng dengue from January to parang March ata yun, the same period last year. What's happening, Ma'am Gigi? Ano bang sistema niyan? Ang dengue na yan? Oo, actually nga po, that is big news to us. Imagine 73% po ang itinaas ng mga cases ng dengue for first quarter 2025 compared sa first quarter last year. So actually, sabi po ng Department of Health, we have over 62,000 dengue cases from January to March 2025 alone. So nakakatakot po talaga. Pero ang PhilHealth po, kaisa po ng sambayanan sa pagsulong ng kaalaman at pag-iwas sa sakit ng dengue. Ngayon po, na June, ipinagdiriwang po natin ang Dengue Awareness Month. Ito po ay based sa Presidential Proclamation number 1204 noon ni President Fidel V. Ramos. Importante po kasi na maiwasan natin yung sakit na dengue. Imagine, 73% increase. So, iwasan po natin yun. Kapag meron man tayong mga sintomas, huwag po kayo mag-alala dahil sagot kayo ng dengue. Ay, sagot kayo ng PhilHealth pag may dengue kayo. What then? Loko-loko ka. Pinapatawa lang kita, ano ba? 73%, that's by the thousands if we will convert it, Ma'am Gigi, Miss Beautiful Gigi. Yes. Ba't ganun karami, nabibili ba yan, letseng yan na dengue, nakukuha ba niya sa sari-sari store? Ano ba, ba't ganyan? Paano yan nakukuha? Ang dami, nabibili lang ba yan dyan, tingi-tingi? Hindi sa lahat, but ikaw talaga, gusto mo talaga bilhin lahat porket mayaman ka. Pero ang dengue po ay hindi yan nabibili tulad ni Sir Pio. At kung sa lahat, sino ba ang gusto bumili ng dengue? So, i-clarify lang po natin kung ano ba itong dengue at saan ba ito nakukuha. So, according to DOH po, ang dengue ay isang sakit na kinakalat ng isang uri ng lamok or tinatawag natin na Aedes aegypti. So, Aedes aegypti siya po yung lamok na nagdadala ng ating dengue virus. Ang Aedes aegypti po kadalasan nangangagat sa umaga. Sir Pio, may kilala ka bang nangangagat sa umaga? Ewan ko, yung isang nangangagat, wala na. Lamok lang, Sir Pio. Lamok ang pinag-uusapan natin dito. Matangilig mo sa kagat. Nung isang linggo, kagat na naman. Ngayon, kagat na naman. Nakaso. Oo. Kasi magilig ka daw mga gat, Sir Pio. Kaya pinag-uusapan natin mga kagat din, di ba? So, yun nga po, ang Aedes aegypti mosquito, kadalasan nangangagat daw pag umaga. Nangingitlog sa malinaw na tubig, katulad ng nakikita natin sa mga flower vase, at naiipong tubig ulan, di ba? Kasi nagsimula yung ulan, Sir Pio, doon pala sila tumatambay, Oo. For example po, yung tubig ulan na natitipon sa mga lumang galon, gulong, mga lalagyan natin ng tubig, di ba? Karaniwang doon sila nangingitlog.
lalo na sa mga madilim na lugar ng bahay. Mhm. Ang transmission naman po ng dengue, year-round po yan. Oh. So, alam ko, marami nagsasabi, ang dengue uso pag tag-ulan. But actually, it is a year-round disease po, pero nagpipeak po yung incidence niya kapag rainy season, which is from May to November. Kaya pag June, celebrate po natin itong Dengue Awareness Month. Ano po? Karamihan po ng kaso ng dengue ay asymptomatic or yung iba naman po mild symptoms lang. Pero meron po kasi talaga ng mga cases na severe na nangangailangan ng confinement or worse na kamamatay. May deadly ang dengue, ano? Oh, may talaga naman, oh. Okay, may anong signs, symptoms na may dengue ang isang tao? As mentioned ko nga po earlier, karamihan ng cases ng dengue po mild o walang symptoms. Oo. At naging okay na po yung patient after 1 to 2 weeks. So minsan po parang tamang trangkaso lang, tapos yung pala dengue na. Kasi mga mild cases lang po yun. Pero meron din naman po tayo na mga mas malala na mga sintomas. So kung may symptoms man po, usually lumalabas to 4 to 10 na araw matapos makagat ng lamok, and then tumatagal po ng 2 to 7 days. Ang karaniwan po na symptoms pag mild po yung dengue natin is yung mataas na fever, matinding sakit ng ulo, pananakit ng likod, ng mga mata. Oo. So yung back of the eyes daw po masakit, pananakit ng kalamnan at kasukasuan, pagduduwal, pagsusuka, swollen glands, yung mga lymph nodes natin, nagsuswell po yan. And then nagkakaroon po tayo ng mga pantal-pantal sa balat. So yan po yung isa sa mga usually nakaka-differentiate ng dengue, yung mga pantal-pantal. Di ba sabi ko kasi ang symptoms ng dengue parang trangkaso lang po yan, pero pag lumabas na po yung mga pantal-pantal, lumabas na rin po yung pananakit sa likod ng ating mga mata, that is the sign that it's possibly mild dengue. Pero meron din naman tayong tinatawag na severe dengue, yung mas malala na mga kaso po. Ano po, lumalabas po pagkatapos bumaba ng lagnat, yung initial na fever natin, sa severe dengue, nagkakaroon tayo ng matinding pananakit ng tiyan. Akala natin may nakain lang tayo, pero yun pala, may internal bleeding na tayo dahil sa dengue. Kaya sumasakit yung tiyan natin. Possible din daw po na sintomas, yung tuloy-tuloy na pagsusuka, mabilis na paghinga, pagdurugo ng gilagid o ilong, matinding pagkapagod, pagkabalisa or hindi mapakali, dugo or suka sa dumi, matinding uhaw, maputla at malamig na balat, at paghihina. So yun po yung pinakakita natin sa severe dengue. Dahil po yung dengue virus po natin, inaapektuhan yung capillaries natin, yung dugo natin. Possible po na magka-internal bleeding tayo, na kapag napabayaan, it could lead to death. Kaya mas maganda po na konting sintomas pa lang ay magpa-check up na tayo. May paano yan maiwasan? Dengue, sabi mo, kagat ng lamok yan eh. Oh, paano ba? Una po, wag magpakagat. Wala, iyak ka. Tama ka na naman. Visit, tama ka na. Okay, alam ko, pinapatawa lang kita, Sir Pio, kasi tuwang-tuwa ako kung nakikita ko ako kapag tumatawa. Lagi ka. Tama ka naman. Tapos ang usapan, huwag magpakagat. Seryoso na. Pinapatawa ko lang kayo, ano ba? Ang primary campaign po ng DOH laban sa dengue ay yung tinatawag natin na 4S. Kung PhilHealth may 4M, may 4S daw tayo sa dengue. Ano itong 4S sa dengue? Una, yung unang S natin is search and destroy. So, hanapin daw po natin at sirain yung mga lugar na kung saan pwedeng lugaran ng mga lamok, gaya ng gulong, lata, basyo ng bote, ng mga nabarado, mga lalagyan ng tubig na walang takip. So, saan man po pwede tumambay at mangitlog yung mga lamok natin, hanapin po natin yun sa ating bahay and of course, sirain natin para wag na magka-opportunity na mangitlog pa yung mga lamok doon. Second S naman po is self-protection measures. Anong gagawin natin para maingatan ang ating sarili para sa mga kagat ng lamok? Una po, gumamit ng mosquito repellent at magsuot ng mahabang damit, lalo na po kung lalabas para hindi tayo makagat po.
Third naman is seek early consultation. Magpakonsulta po agad sa doktor kung meron na tayong sintomas ng dengue. And then fourth naman po is say yes to fogging only during outbreaks. So yung fogging niya po yung ginagawa natin para kumbaga mapuksa yung mga Aedes aegypti at iba pang mga lamok. Ano po? Lalong-lalo po kung may outbreak sa inyong lugar, makakatulong po itong fogging para yung mga lamok po natin ay hindi na maghasik ng lagim. Other tips naman po na pwede natin gawin is panatilihin po nating malinis ang ating kapaligiran, takpan ang mga lalagyan ng tubig, palitan ang tubig sa florera or pet bowls kada araw, at iwasan po ang pag-iimbak ng tubig ng matagal. Di ba yung may uso pa ganyan yung mosquitero? Alam mo yung mosquitero Miss Philippines? Alam mo yon? Yes naman, Sir Pio. Oh. Pero alam ko lang, pero hindi ko na naabutan pa. Alam mo, ang magandang ginagawa dyan, ganito, bukasan mo yung mosquitero pag gabi. Papasukin mong lahat ng labok, then sa labas ka matulog ng mosquitero. Outside ko lang buka. Andun sila lahat sa loob, yung lamok sa mosquitero. Very great idea yun talaga, Sir Pio. Napakagaling mo talaga. Visit ka, bumabawi ka. Covered ba ng PhilHealth? Hindi naman hiningi natin na may magka-dengue, pero covered ba ng PhilHealth yung nagka-dengue? Yes po, covered po ng PhilHealth ang dengue. Kapag may nararamdaman po kayo, symptoms pa lang, pumunta na po kayo kaagad sa inyong napiling consulta package provider para magpa-check up at magpa-laboratory. Di ba sa 4S na sabi ko, yung pangatlong S natin, seek early consultation. Oho. At magagawa po natin yan through PhilHealth Consulta. Di ba? So, sa PhilHealth Consulta, pupunta lang po kayo sa inyong consulta provider. Kung kayo ay PhilHealth member, libre na po yung inyong check-up, yung inyong laboratory, at yung inyong mga basic medicines. So, kapag nakita po sa mga sintomas ninyo na possible na dengue po yan, mag-order na yan si Doc. Sige, magpa-CBC ka, magpaganto-ganto kang mga exam. And kapag confirm na po, pwede kayong mabigyan ng gamot tulad ng antipyretic for your fever. Pag nakita naman po ng consulta facility doctor ninyo na you are in need of confinement, sila na po mismo ang mag-i-endorse sa inyo to a higher level facility. Para naman po yung yung patient history ninyo, yung laboratory na ginawa na sa inyo, isang consulta facility, ay ipapasa na lang doon sa hospital at hindi na kailangang ulitin. Ano po? Yeah. Kung kinakailangan po talagang ma-admit sa hospital, hindi po kayo dapat mag-alala dahil po covered din ng PhilHealth ang inpatient benefit. May package po tayo para gamutan sa gamutan ng sakit ng dengue mula sa PhilHealth. Sakop po ng ating case rate packages, ang basic or ward accommodation, professional fee ng doktor, laboratories at gamot. So magkano po ba ang package ng PhilHealth para dito? For dengue po, mild dengue, meron po tayong case rate na 19,500. Kung naaalala niyo noon sa mga unang mga discussion natin, ang case rate natin dyan before is 10,000 pesos. But because of the series of increases po natin for the past few years sa ating case rate, from 10,000 ngayon po ang case rate natin for mild dengue is 19,500 pesos. Also naman po, for severe dengue, dating 16,000 yung case rate natin dyan, ngayon po 47,000 pesos na. So, ibig sabihin po, depende kung mild or severe dengue ang diagnosis ninyo, ang mababaw sa total hospital bill ninyo, pag mild is 19,500, pag severe naman po is 47,000. Yung hindi miyembro ng PhilHealth, nagka-dengue, hindi miyembro, or yung isa inactive, paano ba? Opo, makakapag-avail pa rin po kayo ng benepisyo ng PhilHealth kahit hindi pa kayo member or inactive member kayo ng PhilHealth. Under the Universal Healthcare Law po natin, lahat pong Pilipino na mga ospital ay agarang makakatanggap ng benepisyo ng PhilHealth. Ano po? So, kapag hindi pa po registered, kailangan po magparehistro. Hello? Naputol yung signal. Ma'am Gigi, pwede pala yung maski hindi pa miyembro
or yung inactive, magka-dengue. Oh, paano ba? Ma'am Gigi, nako, nawala ng lubusan yung signal. So ako, narinig niyo po ba ako, Sir Pio? Ayan, okay na. Go ahead. Oo. Ano po yung tanong ni Sir? Sorry? Yung inactive, tapos yung isa hindi miyembro, makaka-avail ba sila ng package ng dengue kung magka-dengue? Yes po, makakapag-avail. According to the Universal Healthcare Law po, lahat ng Pilipino pong ospital agalang makakatanggap ng benepisyong PhilHealth. So kung kayo po ay hindi pa member ng PhilHealth, na confine kayo for dengue, kailangan nyo lang pong magparehistro prior to discharge. Same way naman po kapag inactive member po kayo, kailangan nyo lang po buhayin yung PhilHealth membership nyo, kumbaga. Gawin itong active by 10-year premium contribution, or kung talagang wala ka kailan po magbayad, mag-sign up to our other member category, para po mas-sponsor po ang inyong PhilHealth contribution. So, kailangan lang po magparehistro or i-reactivate yung inyong membership as direct or indirect contributor para makapag-avail ng PhilHealth benefits. Saan pwede mag-avail? Anong pasilidad? Yes po. Ma-avail po natin yung sabi kong konsulta na check-up through our accredited consulta package providers. Pero po yung ating confinement naman, yung inpatient package natin for dengue, pwede po ma-avail sa lahat ng accredited levels 1 to 3 hospital and primary care facilities. Depende po sa category or severity ng dengue case. O anong kailangan gawin? Ayan na-confine na. Anong kailangan gawin nung member mismo or yung kanyang mga dependent na ospital? Opo. So, sabi ko nga po, lahat ng Pilipino guaranteed na makagamit ng benepisyo nila. Or kung listado po kayo yan ng Sir Pio, okay na po ba? Go ahead. Oo. Okay po. So, ang lahat po ng Pilipino, guaranteed po na agalang makagamit ng benefits or immediate eligibility nga na tinatawag natin. Kung registered na po kayo, kailangan nyo lamang pong magbigay ng PhilHealth Identification Number ninyo kasama inyong valid ID sa billing or PhilHealth section ng hospital para po ma-verify yung identity ninyo. Meron po kasing tinatawag na PhilHealth portal na accessible sa lahat ng accredited facilities ng PhilHealth. Doon po i-check ng hospital employee kung kayo po ay PhilHealth member or kung registered po ba as a dependent yung dependent ninyo na gagamit ng inyong benepisyo. So, maaari din po kayo mag-download ng kopya ng NDR sa PhilHealth member portal. Ang request ng copy sa any offices ng PhilHealth kung gusto niyo pong magbigay ng inyong MDR as proof of your membership. Now, sabi ko nga po kanina, kahit hindi registered sa PhilHealth, pwede pa rin po kayo maka-avail ng benefits. Kailangan lamang po magka-register bago kayo mag-discharge. Kung anak, asawa, or magulang po ng pasyente ang kailangang ma-confine, i-declare niyo lamang po sila as your dependent sa inyong PhilHealth records bago po sila ma-discharge. Again, isubmit lang po sa billing section ang mga documents na kinakailangan. Upon discharge po, kinakailangan din po mag-fill out yung tinatawag nating PhilHealth claim signature form. So yung claim signature form po, i-fill out po yun, pipirmahan, together with the supporting documents na hinihingi ng ospital. So lahat po yun, ibigay nyo lang sa billing section. Pwede po kayong tulungan ng mga tinatawag namin PhilHealth Cares, if ever, para ma-avail nyo yung inyong mga benepisyong PhilHealth. Ba't mahalaga magkaroon niya ng package, na PhilHealth package? Ba't mahalaga ba yan? Importante po na magkaroon ng PhilHealth coverage kayo, na kayo ay magpa-member at mag-avail ng benefits. Napaka-importante kasi sagot ng PhilHealth po ang inyong gastos. Not all, pwedeng hindi lahat, pero bahagi ng gastos niyo pong pagpapa-hospital to over 10,000 conditions,
and medical operations. Ano po? So imagine po, napakarami po na covered ng PhilHealth, including yung mga cancer at iba pang malulubhang karamdaman. Maganda po na meron kayong PhilHealth na pwedeng umagapay sa inyo for your financial medical needs. Ano po? Also, ang PhilHealth po sakop din ng pagpapa-ospital sa ibang bansa at babayaran po ito sa halaga ng case rate sa Pilipinas. Apart from that po, kabilang din po ang benepisyong PhilHealth, yung pagpapa-ospital ninyo at ng inyong qualified dependents. Ano po? So, hindi lang po yung member na nagbabayad na kanyang PhilHealth contribution ng covered, pati lahat po ng dependent makakapag-avail po ng benefits. Isa lang ang nagbabayad pero marami po kayo na pwedeng gumamit nito. Also, ang pagiging member po ng PhilHealth po, ang goal po natin is yung tinatawag natin na bayanihan or social solidarity. Yung pagkakaisa at pagmamalasakit sa mga taong may karamdaman at nangangailangan ng serbisyo medikal. Through our National Health Insurance Program po, kung saan tayo po na may kakayanang magbayad ay nagko-contribute, natutulungan po natin yung pangangailangang medikal ng mga may sakit at walang kakayanang magbayad ng kanilang contribution. Another po na napakaganda is ang isang miyembro po na nakalikom na hindi nang bababa sa 120 months or 10 years ng contribution within at the time na 60 years old po sila at mag-retire na sila po ay magiging lifetime member. So yung hinuhulog niyo po ngayon, sabi niyo na hindi ko naman yan magagamit kapag ako ay tumanda na. Okay, habang ako ay malakas pa, sayang naman ang hinuhulog ko, okay lang po yun. Kasi kapag kayo po ay nag-hit ng 60 years old, magiging na po kayong lifetime member at wala na po kayong babayaran na contribution. So tandaan po, para sa hassle-free benefit availment, siguraduhin natin na updated ang ating PhilHealth records at contribution. Kung meron po kayong kailangan na karagdagang impormasyon or meron kayong katanungan, pumunta lamang po sa mga opisina ng PhilHealth or lumapit sa ating mga assigned PhilHealth cares na andun po sa ating mga hospitals and accredited facilities. Ang aking katanungan lang, asa na yung isa? Ba't ayaw na talagang tinitiis na ako? Nasa puso mo, Sir P. Hindi mo siya tanggapin pa. Akala ko nasa I'm sure. lungs. Ay, what time is it, Miss Beautiful? It is time to say goodbye, Sir Pio. Sana kayanin mo. Lagi ka. So, bago po ako magpapaalam, gusto ko lang po i-remind ng ating mga listeners, na siguraduhin po nating updated ang ating mga contribution and also our PhilHealth records para tuloy-tuloy po ang ating paggamit ng benepisyo at mas marami pa tayong matulungan. Tandaan po natin, walang bayad ang pagkuha ng PhilHealth ID at member data record. Ulitin ko po, libre ang pagkuha ng PhilHealth ID at MDR. Mag-ingat po tayo sa kumakalat na online fixers na nag-aalok ng serbisyo ng PhilHealth for a fee dahil libre lang po yan na pwedeng makuha sa aming opisina. Bukas po ang regional office ng PhilHealth, ang aming local health insurance offices, pati na rin ang aming express at service desks, Lunes hanggang Biyernes alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kung kayo po ay may makatanungan, ipadala lamang po sa aming Facebook page, PhilHealth Regional Office 5 Bicol Region, or tumawag sa 24/7 PhilHealth Action Center 8441-7442. Again, maraming salamat po sa lahat na nakikinig dito sa Alagang PhilHealth. Sa PhilHealth Regional Office 5, layunin namin ang PhilHealth na mabilis, patas at mapagkakatiwalaan. Sa ngalan ng aming Regional Vice President RVP Alberto Manduriao, kami po ay nagpapasalamat sa suporta ninyo sa National Health Insurance Program. Good morning, Essentials Mabalos po. Time check, Miss Beautiful. Time check, it is now 10:29. Thank you so much, Ma'am Gigi. Until next Webes, salamat, mabuhay kayo dyan sa PhilHealth. Inyong napakinggan ang Alagang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Huwebes, alas 10 ng umaga, dito sa DZGB. Alagang PhilHealth. Hatid sa inyo ng PhilHealth Regional Office Number 5. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.
Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero diwa